Magandang kamalayan sa inyo lahat. Tayo'y dito na naman sa ating programang I Am Kamalayan. I Am Consciousness. Ako si Tato Malay at ako'y makakasama ninyo ng isang oras na naman. At tayo'y marami na naman pag-uusapan sa mga nangyayari sa ganitong klaseng panahon. Ako ay talagang palaging natatanungan ng mga kung sino-sino kung ano na raw talaga ang kailangang gawin, no? So, una-una ay eto ngang pilitin natin munang maunawaan itong pandemic na palagi natin nababasa, napapanood sa TV, para bang wala ng humpay. Yun na lang ang laman ng news, no? Ng mga pinag-uusapan palagi sa radyo, sa TV, sa periodiko, lahat. So, ang tanong dyan kailan ba talaga matatapos ito? Meron bang mangyayaring katapusan? Wala ako nakikita, sa totoo lang. No? Hindi ako nagiging, I would say, a prophet of doom. Pero sa the way, kasi alam nyo, ako ay, nagbibigay naman ako ng, hindi naman prophecia. I am parang a futurist. No? But I do not really acknowledge myself as a professional futurist. Ako ay na-train lang in such a way that I can more or less predict what's going to happen based on what's going on now. So wala ako yung napapanaginipan, wala ako yung bigla na lang merong mga nakikitang mga visions, whatever. Wala akong gano'n. Yung sa akin is pinag-aaralan ko kung anong nangyayari sa panahon ngayon. Napo-project ko what will happen in the next year or next few months of the next year and then for that matter mga next 3 years, no? So ito ngayon, sabi nga itong pandemic mukhang walang katapusan, no? Dahil ang dami ng variants at saka mas delikado pa yung variants. Okay. So sa totoo lang, ganoon na in-expect namin. Nakita ko na yan Kasi nga ano ang problema? Saan tayo nagkaroon ng problema? Yan ang kailangan natin maintindihan Kasi akala natin ito ay merong conspiracy theory or talagang pinarurusahan tayo ng Diyos. Hindi totoo yan. Nangyayari ngayon ay tayo rin na may kagagawan yan dahil sa simula pa, palagi pag nagkakasakit tayo, ang lunas na binibigay natin ay gamot. No? Yan ang ating panglaban sa sakit. Gamot. Anong klaseng gamot? Yung mga made in laboratories. Hindi yung mga natural medicine. Ano ibig sabihin yan? So, mga chemicals, no? To the point na kung saan ay ito ngayon ang naging, I would say, palaging ginagamit natin na tuwing meron tayong karamdaman, immediately, we will buy a certain medicine na akala natin yun ang magiging lunas nga sa ating sakit. Tapos, habang gumagrabe yung sakit natin, paggrabe rin na paggrabe yung inom natin ng mga gamot, no? Palakas ang yung dosage, yung intake natin, ilang beses na, sumusobra na tayo sa prescribed number of times na kailangan natin inumin, no? Kadalasan gano'n na. Alright, so marami sa atin naging ganyan. Naging immune ang katawan na natin sa mga paglaban sa sakit, no? Bakit? Kasi nga konting karamdaman lang, antibiotic na kagad ang iniinom. Karamihan antibiotic na, no? Hindi ba yung mga nabibili na naman natin dyan, antibiotic. Sige. Na-develop na natin yung katawan natin in such a way na humina na yung immune system natin. Kaya kahit na napaka-simpleng virus or sakit lang na kung saan ay dati common cold lang ang tawag natin, ngayon ay bigla na lang iba na ang dating, no? So, sino may kasalanan? Kung hindi natin titignan ng gano'n, patuloy tayo na aasa na magkakaroon tayo ng gamot
na kung saan wala na ngang magawang gamot na panlunas dahil parang hindi na epekto sa ating katawan yung mga gamot na naiisip nila eh. So yan ang nakikita nating problema ngayon. Kung tatagal yung ganyang klaseng kalagayan natin at wala na tayo talagang sapat na gamot, no? At it would take a lot of months again and years to develop a new vaccine para matugunan itong mga bagong variants. Talagang iba na talaga ang inaasahan natin. Okay, so anong lunas dyan? Meron ba bang paraan yan? Sa totoo lang meron. Kung talagang noon pa tayo ay nag-isip ng tama, ay nagkaroon sana tayo ng ibang uh, klaseng buhay ngayon. No? Napakasarap sana. Hindi natin na-experience itong klaseng mga paghihirap na kung saan ay para lang masugpo kailangan wag tayong lumabas ng bahay para tayong ipipreso, ikukulong. So, yan ang tanong ngayon. Ano ang dapat pala natin ginagawa? Kasi kailangan maintindihan natin, saan ba nagsisimula ang sakit? Yan ang unang kailangan natin tanongin Sa labas ba o sa loob? Sa loob natin, sa katawan natin. Marami sa atin ang iniisip sa labas. Kaya nag-iingat sila pagdating sa labas, kung ano-ano yung mga sinusuot para hindi hapuan ng lamig o whatever, o ng hamog, whatever. So ito ngayon ang ginagawa natin. Ang lunas ay ang iniisip natin na ang mga sakit ay manggagaling sa labas. Meron naman katotohanan yon. In a way, meron kasi mga sakit na talaga nanggagaling sa labas. Pero bakit kung nanggagaling sa labas yan, bakit hindi lahat ng tao naaapektuhan? Yan ang malaking question mark. Kasi dalawang tao pupunta sa isang lugar, yung isa tatamaan, yung isa hindi. Kung galing sa labas yan, bakit yung isa hindi nagkasakit, yung isa lang ang tinamaan? Magkatabi sila. Parehong oras, parehong sitwasyon, andun sila. At hindi nakuha ng isa yung yan ang kailangan nating pag-aralan. Yan ang aking tinuturo dito sa ating Kamalayan. Kaya nga Kamalayan ang tawag ko sa programa because it is really our consciousness that can really change everything. Kaya pinipilit kong ibahagi itong nalalaman ko about Kamalayan dahil ito ay iniisnab ito ng eskwelahan, ng mga institusyon na kung saan ay hindi naman daw proven o hindi naman daw scientific. Alright, so ang tanong dyan is kung talagang tatanungin nyo, ano pa talaga ang tao? Saan ba talaga tayo nanggaling? Yan. Naniniwala ba kayo talaga na ang tao ay galing sa hayop? Di ba? Meron iba nagsasabi galing daw tayo sa mga unggoy. Ewan ko kung maniniwala kayo ron. Alright. Kung talagang susuriin nyo ang mga panahon natin, makikita natin na merong talagang nangyari in the past as to how we became human beings. So, hindi ko na muna tatalakayin ngayon yan kasi hindi naman yan ang aking topic talaga. Pero merong kinalaman yan dyan. Okay. So, ang tanong ngayon dyan, kung talagang wala na tayong pagkakataon na magkaroon ng isang panahon na wala nang sakit, wala nang virus, wala na anong klaseng tao ang makakalagpas sa ganyang klaseng sitwasyon sa palagay ninyo? Anong klaseng human being? O baka hindi na human being. Baka cyborg na, half machine, half human. Or ano pa? Or baka talaga totally ano na tayo, mechanized. Can we still live like human beings if we have a body that like that of a robot? Puro metal, puro nagpapaandar, mga makina.
Tapos lalagyan mo na lang ng ah, ano nga, ng Kamalayan para who will inhabit that kind of a body. Marami tayong tinitingnan na ganito senaryo, no? Pero hindi natin alam kung pwede nga yun. Pero sa totoo lang, ang tanong dyan is it the end of our civilization as a species na kung saan ay talagang uubusin na lang tayo nitong pandemic na ito instead of nuclear war, no? Kasi nga, ang isang kinakatakutan natin, nuclear war. Tsaka isa pang kinakatakutan natin ay environmental problems like, yun na nga, climate change. Yan ang pinakamalaking threat sa atin ngayon. So, what are we supposed to be doing now? Anong klaseng pagbabago ang kailangan natin gawin para makaahon pa rin tayo sa kinalalagyan natin na hindi naman natin totally babaguhin ang katawan natin, no? Kasi katawan naman natin, kung sa totoo lang maganda naman ang komposisyon ng katawan natin. Kaya lang nga, bumaba ang immune system. So, kailangan itaas ang immune system natin. Paano? Ang tanong. Yan ang malaking question mark din. Paano mo itataas ang immune system mo? Nandiyan na tayo sa lugar na wala lang ang gamot na malakas para sugpuin yung mga pag dumapo sa ating katawan dahil wala. Ito na ang kalagayan natin. No? So, napakalungkot kung titignan natin. Pero, meron tayong tinitignan. May ray of hope na kung saan ito ay pag ginamit natin ng tama, ay may ayos pa rin natin ang pagkatao natin o kabuhayan natin. Ang sabi nga ng iba, nakalimutan na raw natin magdasal. Puro dasal na nga ginagawa natin. Wala pa rin nangyayari. Inaasa natin sa Diyos na ito ay magkaroon ng solusyon. No? When in fact, sa aking palagay, ang Diyos ay sabi niya sa atin, uy, baka nakakalimutan nyo. Binigyan ko na kayo ng kapangyarihan, ng intelihente, para magawin lahat na ikauunlad o ikagaganda ng buhay nyo. Kaya bakit nagkaganyan-ganyan kayo? Wala akong magagawa dyan. I gave you free will. Remember, the two words, free will. So, ibig sabihin, pag may free will tayo, hindi pwedeng gumawa ang Diyos na siya ang magsisave sa atin. Ba? Ganun ba yun? Akala ko ba ang Diyos ay mapagmahal at matulungin. Sa totoo lang nga, yun lang nga. Kaya nga binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos. Binigyan tayo ng creativity power, creative power to be able to create the kind of life that we will have na gusto natin. Anong ginamit natin dun sa creative power natin na yun? Yan ang problema. Hindi natin alam kung paano natin gamitin kasi. Yan ang ating mga talagang mabibigat na katanungan. Kasi meron tayong solusyon, pero yung solusyon ayaw nating gawin. Anong creative power yan? Kasi nga, di ba? When God created everything, sabi niya, bahala na kayo dyan. Kayo ang gagawa ng mundo nyo. I just gave you all the universal laws. Yan ang aking pakay dito. Ang Diyos, ang ginawa lang niya talaga, yung mga batas, yung universal laws. Yung kumbaga yung pinaka-order of things. Na ito ang kailangan mangyari. Ito ang susundin nyo. Ito lang ang dapat nyong gamitin. Kung hindi nyo gagamitin, okay rin. Walang mangyayaring maganda. Pwede kayo maging suwail. Pero pag ginawa nyo tama ito, sinunod nyo, okay na. Okay. Ang sinusunod kasi natin ay commandments. 10 commandments. Okay rin naman yun. Kaya lang hindi yun ang importante at this point in time. Kasi yun, puro bawal Bawal magnakaw, bawal pumatay. Bawal makiapid sa hindi mo asawa. Bawal po. Ang dami. Behavioral ang dating nun. Para pag
Nasabi lang, "Uy, magpaka-ano ka, magpakatino ka." Gano'n lang 'yun, eh. Pero yung creative power, 'yan ang hindi natin napag-aralan ng husto, na kung saan 'pag ginamit mo yung creative power na 'yun using the universal laws, at alam mo kung ano yung mga universal laws na 'yun, 'yun na 'yun. Doon mo makukuha ang solusyon. Paano? Ayan ang tanong. Alam niyo, I mean, ito ay isang proseso talaga na noon pa dapat, alam na natin. Pero nabago kasi ng sinong gumawa ng pagbabago. Well, yung mga gustong mag-control sa atin. Meron kasing grupo na nakita nila na, uy, eto, hindi nila alam 'to, alam natin. Kaya tayo lang ang nakakaalam nito, tayo lang ang makikinabang, ganyan. So lahat ng iba, huwag natin ituro yan para sila yung parang under sa atin. So ginanon tayo talaga, sa totoo lang, yun ang ginawa nila sa atin. Na kaya ngayon, ilan lang talaga yung mayayaman, ilan lang talaga yung who are really in control of the universe, of our planet rather. So ang tanong ano yung alam nila? Yun ang natuklasan ko rin. Na yun ang nalaman ko, yung alam nila. Kaya yan ang aking binubulgar ngayon o sinishare para matutunan ng marami. Kasi hindi na pwedeng sila lang ang nakakaalam. Alright, ano ang ibig sabihin nito? Tayo ay mayroong kapangyarihan nga at binigay sa atin ng Diyos yan para gawin ang gusto nating gawin. No? Bahala tayo. Ngayon, ano ang kailangan natin unang intindihin? Ano ba yung mga universal laws na pinag-uusapan natin dito ngayon? Alam nyo, itong universal laws na ito ay nirerespeto or ginagamit or alam ng mga iba't ibang sibilisasyon na mas mataas ang antas na kamalayan sa ibang planeta. Okay. Alright. Di ba nakikita nyo sa aking wall, sa aking, kumbaga parang pinaka thumbnail o poster rather, merong ET nandoon, di ba? Bakit may ET ron? Ayun yung aking pakay talaga sa aking pinag-uusapan na ganito, na sila ay totoo. Yan ang hindi matanggap ng Amerika, kaya hindi nila kino-confirm na todo-todo. Pero sinabi nila, yung mga spaceship na nakikita nila ay totoo. Hindi lang nila alam kung sino ang mga nagpapatakbo noon. Dine-deny pa nila. Okay. So, okay lang, deny nila. Pero yan ang isang kailangan nating masilip, no, yung agenda na yun. Kasi etong mga ET, pag tinuro na sa atin yung mga dapat malaman natin when it comes to technology, tapos na itong mga nagko-control sa ating planeta ng mga pamilya na kakaunti lang, na sila yung pinakamayaman, kaya sila yung may pera, may business na kung saan ay kontrolado nila lahat, pati pera, kontrolado nila. Ngayon, nakita nila sa ganitong pangyayari ngayon na pandemic, no, para bang tumigil lahat. So parang nababawasan na ngayon yung pera nila. Pero still, mayaman pa rin sila. Sobra-sobra. Pero, meron sila ngayon hindi na nila maitatanggi o maitatago na kung saan nung ang NASA or ang Pentagon ay naglabas ng report na sinabi na nga nila na confirmed, yes, may mga spaceships kami nakikita na hindi namin alam kung saan talaga yan galing yan. Kung sino nagpapaandar niyan. Pero beyond that, wala kaming alam na. So, dininay na nila na may alam sila na may mga extraterrestrials living in other planets. Yan ang ayaw nilang palabasin. Kasi nga, the moment
these ETs would come here now and share with share with us their knowledge. Because remember, there's something like 3,000 years ahead of us when it comes to technology. So lahat ng alam nila. Grabe, ang ganda. Kaya ang buhay nila ang ganda. At sa kanila walang nagtatrabaho. Lahat sila ay yun lang, kusa, nag-enjoy lang. Yun ang gusto nila makita na mangyari sa atin. Na umasenso tayo sa kinilalagyan natin, gumanda ang takbo ng buhay natin, walang mahirap, walang nang-iisa, basta pantay-pantay lahat. So yan ang isang bagay na hindi matanggap ng mga itong grupong ito na kung saan ay hindi na mapipigilan ito because siguro 2 years from now, you will really now experience the kind of, I would say, face-to-face contact with these aliens. Kumbaga, we'll be welcoming them at hindi natin sila dapat girahin. No? Ang gusto ng Amerika, para palabasin nila na sila gustong i-conquer tayo or gusto tayong saktan or masakop. Hindi totoo yun. Ang totoo ay gusto nila tayong tulungan dahil nga naaawa na sila sa atin at baka kung ano pang gawin daw natin sa planeta natin, baka pasabugin natin tayo lahat. Pero ayaw nila yon kasi maapektuhan yung kanilang kinalalagyan din. Yan ang isang bagay na hindi alam ng karamihan. No? Okay, baka sabihin nyo ano ba pinag-uusapan na to si Tato Malay kung ano-ano. Alam nyo, sabi ko nga, mag-ano kayo, mag-isip-isip na lang kayo. Huwag na kayong magtalong-talong, mag-isip na kayo. Ano talaga ang buhay natin? Kung saan tayo pagtutungo? Talungin lang ninyo, tayo lang ba talaga ang nilalang sa buong galaxy, sa buong universe? Saan dami niyan? Trillions of universes kalat yan. So, stars are out there, planets. Tapos sasabihin natin, tayo lang. Ano meron tayo? Bakit tayo meron lang? Samantala sila, meron din kung ano man yung meron tayong katulad. Kung may araw, yung mga Goldilocks planets, sasabi nga nila. Anyway, so, actually, lumilihis ako sa topic ko ngayon. No? Pero yun lang ang gusto ko munang bigyan ng pahapyaw kasi we will be talking most of the time about that in the next few episodes. All right. So balikan natin ngayon yung pandemic nga. Ito nga. Ito ngayon ang kinalalagyan natin. So we want now to overcome this problem na mahina tayo, helpless na tayo sa kung ano man virus ang dumating sa atin, wala talagang ano tayo, no? Surrender. Pero merong solusyon. And this is what I am here to tell you. Before the ETs would really share many of their sa bagay, many of the things that I'm sharing here came from the my ET friends, no? Bakit ako nagsasabi na ET friends? Have I met them? Not exactly physically, but if you would say intuitively, empathically, anong tawag dito? Mentally, spiritually, yes. Yeah, nakausap ko na sila. And I had been constantly being guided by them. Meron kang ganyang power? Oo. Noon pa. Hindi, bakit ko sinasabi ito? Kasi nga, pinag-aralan ko sila. Kasi nga, nakita ko na yung limitasyon na pinapakita sa atin ng mga gustong sumakop sa atin, na hanggang dyan lang tayo, at hanggang dyan lang ang buhay natin, at pag namatay tayo, ay pupunta tayo either sa langit o sa impyerno. Yun ang kwan.
Hindi sinabi yung tamang mga bagay na nadiskubre ko at siniyasat ko at hinanap ko talaga ang katotohanan. Ano ang mga natutunan ko? I studied universal laws. And what are these universal laws? Uh, meron, number one, you exist. We exist. Everyone exists. Ano ibig sabihin nun? Ngayon, you are existing, di ba? Nandiyan ka, nandito ako. We exist. So, ano ibig sabihin yan? We exist forever. Oh, ay nakala ko ba na may namamatay? Yes, the one that exists is not this body, but it's the spirit in us, the soul in us. So, that continues to live forever. So, pwede mag-assume ng body ang soul natin, which is what it is doing now. Pwedeng hindi. Pwedeng ganun na lang siya and go visit other planets. Okay. So, ganun ang naging isang pag-aaral ko. Now, ano ang eto mga extraterrestrials? Actually, they are like us. No? They are like us. As a matter of fact, more than like us, more than just like us. Kumbaga tayo, sila ay hybrid from us. Kumbaga, galing sila sa ating uh, uh, race, no? Kumbaga, nagkaroon ng bagong alien civilization through interaction between human beings and another alien race. Na kung saan ay between the two, nagkaroon ng panibagong um, civilization na kung saan ay sila yon. Pero ang tanong, bakit sila advanced, tayo hindi? Ayun na nga ang malungkot dyan. Tayo ang pinakabago ngayong ano rito eh. I would say pinaka-baby sa universe. That's why tinitignan nila tayo eh. Tayo ang pinaka, I would say, inaalalayan nila na kung saan alam nila nanggaling din sila sa kinalalagyan natin. Kaya alam nila ang mga move, mga galaw natin. Kaya ina-anticipate nila na pag tayo gumawa ng ganito, bigla nila i-detonate ang mga nuclear bombs para hindi sumabog. May paraan sila dyan because yun nga, ang technology nila advanced. So yan ang isang bagay na nakahanda sila. Hindi sila papatay sa atin, hindi sila pero they are just there in case we do something stupid na pasasabugin natin ang isang lahi o isang bansa dahil galit tayo sa kanila. Pero in the end, tayo ay sasabog. Buong planeta. May posibilidad na ganun yan. Kasi pag nag-retaliate yung isa, pag nag-nuclear ano na yan, wala na talaga. And they don't want that to happen because they want to preserve our Earth. Napakaganda ng mundo natin. Kasi nga, sabi nga, it's a Goldilocks planet na kung saan ay pwede silang mamasyal dito. The way that we are now doing, na pumupunta tayo sa Mars ngayon, nagpapadala na tayo ng kung ano-ano mga bagay para lang makolonize natin ang Mars. Bakit natin ginagawa yon? Kasi nga, natatakot tayo na baka nga matapos na ang mundo natin when it comes to pag nagkagera at nagpasabog na ng kung ano. So, ang gusto nila at least merong human being na mapaplant doon or a life, whatever life form it would take na titignan nila kung uusbong doon sa lugar na yun. And they will try to create the kind of environment na para mabuhay ang mga species na nandito sa ating planeta. Ngayon, I think that's what they're doing now doon sa yung rover na pinadala natin. I think they sent something like ng mga ganyang kwan para
sige, lagay mo lang diyan, tignan mo kung mabubuhay yan diyan at, pag nabuhay, di mangyayari magkakaroon na ng mga plants, mga hayop, kung ano-ano. Siguro naglagay na sila ng mga specimens do'n, mga cells na puwedeng pag in its proper ano na, atmosphere, eh, puwede nilang ano, palaguin o yeah, ibuhay. Anyway, so eto na ngayon ang ating kasi nga, I'm just going around all these things because ang gusto kong makita na ninyo ay we are not just human beings. We are actually spiritual beings. And being spiritual is something akin or alike to the other ko na. Kasi the moment we are spirit, medyo iba na antas ng kamalayan natin doon. Pero yun na nga, again, we are still, kumbaga parang trying to have this kind of civilization here on earth. Kaya bumabalik tayo dito and trying to live again. Kumbaga nagre-reincarnate tayo para lang matuloy-tuloy ang buhay dito sa earth as human beings. Alright. Ano ang paraan? Sabi nga, ang first universal law is we all exist and we do not die. So dapat wag na tayo mag-isip na magpatayan dahil wala naman talaga tayo napapatay. Nabubuhay uli lahat yan eh. Kasi we cannot kill the thing inside or not that's the thing that really makes us alive, which is our soul, our spirit. So, yun ang isang kailangan natin maintindihan. So, pag wala lang ganyang patayan, all we have to do now is to really just be in harmony with one another. Be loving to each other. Eto ngayon, ano ngayon ang kailangan nating gawin? Pag ganyan na tayo na, we know we are immortal, we will not die. Well, we have to think that way. Kasi iniisip natin, limitado ang oras natin dito sa mundong ito. Kaya iniisip natin na, ay, kailangan kong gawin lang lahat ng gusto kong gawin kasi pag namatay ako, wala na. Mali. Kasi akala natin may katapusan tayo. Pwede naman tayo bumalik at ipagpatuloy ulit. Ayan ang hindi alam ng karamihan. Ayaw tanggapin. Pero samantalang, nung panahon ni Jesus, talagang alam ni Jesus kung ano yung reincarnation. As a matter of fact, tinatanong nga siya, are you the reincarnation of kung sino man yung mga binanggit nila mga pangalan. Sabi ni Jesus, no. Pero the mere fact that he answered, that means he acknowledges the fact that there is really reincarnation. Tapos ayaw natin tanggapin. Bakit natin ayaw tanggapin? Kasi nga, nagkaroon ng bagong pagsusulat ng Biblia na kung saan ay gusto nila palabasin na kontrolado nila, makontrol nila ang mga tao. Kasi pag alam nila, ganito pala talaga tayo, na hindi tayo mamamatay, iba na yung kanila. Alright, I'm not talking about any religion here, no? Wala akong dyan. But I am just being, I would say, open to all these possibilities. Kasi, kung talaga titignan natin ang kaanyuhan natin, ang kalagayan natin, sasabihin mo, wala na talaga mangyayari sa buhay natin. Kasi palagi na tayo matatakot na mahawa, magkasakit dahil sa mga variants ngayon na kung saan-saan it had been attacking many of the other European countries or even in other parts of Asia. So yan ang kailangan nating masugpo through our consciousness. Kasi pag tumaas ang antas sa kamalayan natin, somehow, hindi natin ano yan masasagap yung mga ganyang klaseng virus. Or baka mawala na nga yan Kasi kung saan, eto na ngayon ang matitira Sa totoo lang, sino ang matitira sa mundong ito? Kung magkaroon na ng laganap na tatamaan ng virus. Kunyari, talagang nag-spread na talaga na kahit saan ka na pumunta nandun na siya. Na airborne na siya. Pag ito naging airborne, talagang gano'n na yan
Ang mabuti pa ngayon kasi hindi pa siya airborne. So, umiwas ka lang sa, yun nga, yung physical distancing ka lang, hindi ka kagad magkakaroon ng sakit, no? Kaya nga yung mga protocol nga na tinatawag, social distancing, face mask, face shield, nakakatulong pa yan. What if it's airborne? Na kung saan kahit na nasa bahay ka na, natutulog, sabihin mo, tinanggal ko ng mask ko, nasa bahay na ako. Since it's airborne, you can travel. So pag ganyan na yan, nag-aanap na yan. So sino magsasurvive? Ang tanong. Di ba? Yan ang malaking question mark. Sino matitira? Okay. Nasabihin nila, hindi yung mga mababait. Yung mga mababait niya, yan nga ang unang mga nag-exit dito. Nasabi natin na bakit pa siya, ang bait-bait naman niya, bakit siya ang pinatay or whatever. You know. All right. But anyway, what I'm trying to say here is there is going to be a group of people who can survive, who will survive. Ang sino yun? Yun yung mga matataas ang antas ng kamalayan. Kasi the moment you become someone who has that kind of higher consciousness, you are becoming like a master. Di ba? Katulad nila Jesus. Di ba? Sila Jesus have been acknowledged as masters. So pag ikaw ay master, ibig sabihin, walang panama sa iyo ang kahit na ano dahil hindi ka pwede talaga mamatay. So talaga naman lahat tayo hindi naman mamamatay. Kaya lang as masters, as we are living now on this earth, ang talagang malamang na yung mag-survive, talagang yung mga nandun sa kalagayan na yun. So, ang tanong dyan is, paano tayo pupunta dyan? Ito lang nga, kailangan maintindihan natin itong mga universal laws na pinag-uusapan natin. Hindi ko inimbento itong universal laws na ito. Pinag-aralan ko ito. Nakita ko ito, nakasulat, at tinignan ko kung applicable ito kung kani-kanino. And somehow, many of the alien civilizations that I had studied follow all these universal laws. Sabi ko, kung sila sinusunod nila ito, bakit tayo hindi natin sundin? Ang ganda naman na nangyayari sa kanila. So, ibig sabihin, kung maganda yung nangyayari sa kanila, kailangan, ganun din tayo. Ano ba sinusunod natin kasi? Man-made laws. Gawa ng tao. Hindi natin sinusunod yung universal laws na gawa ng Diyos o ng universe. Alright. So again, as I've said, we exist. We will exist. We never did not exist. We always had existed in some form or the other. Mahirap patanggapin yun. Anyway, kung hindi na matanggap, okay lang. Basta at least ngayon, narinig ninyo na may ganito palang klaseng universal law. You exist. Pangalawa, everything is here and now. That's another universal law. Everything is here and now. Hindi ba? Palagi naman sa religion, ina-acknowledge din yan eh. Nasa atin na lahat eh. Hingin mo lang sa Diyos. Kaya nga ang prayers natin eh, tinuro ni Jesus eh, ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and the door shall be open. Hindi naman sinabing ask. Save a lot of money and you will get rich. Hindi naman sinabi ask, work hard and you will receive. Ang sinabi lang, ask and you shall receive. Bakit yung sinabing ganun? Walang requirement. Basta nanghingi ka lang, nag-ask ka lang, you will be given. Ask and it shall be given. That's the more universal principle involved here. Ask and it is given. Why is it given at once? Because we have it already.
Asa sa atin na. Yan ang hindi alam ng karamihan. Na anything that we want, we already have. Di ba? Sabi nga anong universal principle again? Anong universal law? Everything is here and now. Where? Saan? Bakit hindi ko nakikita? Sa kalooban mo. God gave us everything already. Kaya nga, sabi nga ni God, kayo, binigyan ko na kayo ng kapangyarihan. Binigyan ko na sa inyo lahat ng pwede nung makamit, magawa, o o ma-enjoy, whatever. Bakit hindi pa rin ninyo nagagawang tama? Kasi nga, hindi natin maisip na everything is already here and now. Akala natin wala. Wala pa sa atin. Wala. Malayo. Kung saan ay hindi natin alam kung saan natin kukunin. Ngayon, itong universal law, everything is here and now. Kaya nga si Jesus, okay, balikan din natin ng Bible. Akala ninyo walang ano sa Bible to. Sabi nga ni Jesus, the kingdom of God is at hand. Ano ibig sabihin, the kingdom of God is at hand? The kingdom, ano bang kingdom? Kaharian. Ng nino? Kaharian nino? Sinong hari? Ng God, ng Diyos. The kingdom of God is at hand. Kung sinasabi mo yung nasa kalangitan na kingdom, yung heaven, ay nandito rin sa planetang tinatawag nating Earth. Paano naging ganon? Akala ko ba naniniwala ka sa Biblia? Sinabi ni Jesus, the kingdom of God is at hand. Nung tinanong siya ng mga apostol, saan po? Ang sabi niya, within. Sa kalooban natin. Nasa sa atin. Nasa ating puso. Nasa ating kamalayan. Paano nandun yun? Paano ko makukuha yun? Ayun na nga ang sekreto. Yan ang hindi tinuro sa atin. Kaya tuloy yung mga mayayaman talaga kasi alam nila, andyan na sa kanila lahat. Akala natin, swapang lang sila, kaya nakuha nila lahat. Ano ba sabi sa Biblia? To those who have more shall be given. To those who have less, even the less that they have, or the few that they have, will be taken away from them. Ano ang dating nun? Ano ibig sabihin nun? Di ba? Bakit nga sabi nila, bakit yung mga mayayaman, lalong yung mayaman? At bakit yung mga mahihirap, lalong, wala na nga lalo pa nawawalan. Ano ang tanong, ano ang kasagutan niyo dyan? It's a principle again. Everything is here and now. Alam ng mga mayayaman yan. Everything is here and now. Saan? Sa atin nga. How do we make it appear outside us? Using the universal laws and principles again. Di ba? We have been talking about the laws of creation. Sabi niyo laws of attraction, yung law of attraction sa akin, mahina ang law of attraction, mas malakas ang law of creation. Kasi law of attraction is just one of the laws of creation. Kasi everything is created from inside. We do not create it from outside. That's why if you don't understand the laws of creation, you can never you cannot ever attract whatever outside, because yung first step dapat na ginagawa mo, hindi mo ginagawa, which is to create it first inside you. If you can see it inside you already, if you can accept it, that it is already with you, and you can claim it, sa'yo na yun. Lalabas yan sa buhay mo.
Okay, ito ay aking sige, tayo ay magda-digress. Marami tayong kasi kailangang maintindihan dito, eh. Ano ibig sabihin niyan na you have to claim it kahit na wala kang pera? Oo. Hindi ko sinasabing huwag kayong magkapera. Hindi ko rin sinasabi na masama magkapera. Importante pa rin ang pera. But remember, money is just one of the forms of abundance or prosperity. What are the other forms of prosperity? Uh, Gifts, na regalo, trading, exchange gift, exchange kayo, whatever. Uh, ano pa isa? Synchronicity. Yung mga nangyayaring, parang ang ganda ng mga nangyayari sa buhay ko. Ewan ko ba bakit parang milagro, parang blessing palagi would come from anywhere, from everywhere. Oh, that's synchronicity. And the other one is imagination. So what you can imagine, you can have. So, all right. For example, meron akong gustong, ito, ginagawa ko ito palagi. Maraming beses, marami akong gustong mahal. Yung I cannot afford to buy it at the moment. Pero hindi ko sinasabi sa sarili ko na hindi ko kayang bilhin to. Ang sinasabi ko, makukuha ko yan, magkakaroon ako ng pera, babalikan kita, babalikan ko yan. I-deserve mo na sa akin yan. Kasi sigurado kukunin ko yan. That is what you call claiming. Claim mo na, akin na yan. Pero wala pa yung pera pambayad ko, babalikan kita. Once you claim it, a miracle will happen. Because it's a law. If you claim it na magandang pag-claim mo, masaya ka, ay gusto mo talaga siya, you know, the money will come from out of the blue. Or somebody will give you the money. Or somebody will pay for it. Eh, nako. Ilang beses na nangyari sa akin yan. Because that's a principle. That's a universal law as well. Pag ito, alam ninyo, kaya yung mga mayayaman, yung mayaman talaga. Ako, hindi ko na kailangan mag-ipon ng pera. Because everything I have, hindi ko kailangan ilagay yan lahat naka-display. Kung kailan ko lang siya kailangan, doon ko lang siya kukunin or what. Pero walang imposible sa buhay ko. And I can have practically everything. Yan ang tinuturo ko. How can you have everything in life? Use your creative power. Use your God power. Yun ang sekreto ron. The moment you're able to understand that God power in you, tapos na. You can enjoy anything. Kaya nga ako, I would just claim something. Yan. Kasi kailangan, in your consciousness, ima-match mo yung kamalayan mo sa gusto mong makuha. Kung 2 milyon worth yan, kailangan hindi ka magsasabi sa kalooban mo na, naku, saan ko kaya kukunin yung 2 milyon? Ano kaya, katakot-takot tayo, trabaho yan para mapag-ipunan ko yan. Pag nagganun ka, talagang hindi mo na ma-match. Because what you don't match, you won't get. Ganun lang yun. Yun ang sinasabi nila sa law of attraction. If you don't match it, you don't attract it. But you don't actually attract it. You create it first in you. Kasi the laws of creation, mas madaling intindihin. Kasi the moment you can create it in you and be able to accept the fact that you can really have it, kahit wala ka nakitang pambayad, pero alam mo, merong mangyayari na on that day, meron akong pambayad dyan. Hindi ba ilang beses tayo na puputulan na tayo ng ilaw Naku, saan kaya makakakuha o makakautang para pambayad ng kwan? Tapos ito na, alam mo, unahan na lang ito Either mauuna ka makapunta magbayad sa Meralco, kunyari, or mauuna silang pumunta sa bahay mo at putulin yung kuryente mo. So, ganun ang kadalasan nangyayari, di ba? Pero, yun na nga, the moment you know where to, not really knowing where to get, or not even
trying to pinpoint, eto, dito ko makukuha itong perang ito, eto magbibigay sa atin. Walang ganun. Kailangan open ka to any possibility na kung saan manggagaling yan. At the moment alam mo yung ganyan, bigla na lang merong mahuhulog na manna from heaven or money, whatever. If you still want to pay it with money. Ako, kung minsan hindi na ako nagbabayad. Niregalo na lang nila sa akin. O bakit nila ako reregaluhan? Gusto nila. Tapos tatanggihan ko ba? Ganyan ang buhay. Anyway, so this is what I'm trying to say. We have now to evolve to a higher consciousness para makuha natin lahat ng gusto natin, makaiwas sa sakit, makaiwas sa lahat ng bagay. Kasi a lot of times, we feel so helpless. We feel so, marami pa tayo pag-uusapan dito sa universal laws nito. Happy ako pa lang itong inaanot ko. Kaya lang, gusto ko kayong tulungan sa nakikita ninyo kasing mga nangyayari ngayon na takot lang karamihan ng tao na ano ba yan? Parang na yata katapusan ng variant niya. Kung lalabas na naman itong bagong variant na ganito, may ganito na naman. Sa ba yan? Invento ba yan? O talagang tapos na tayo sa mundo. So, ito ay, yes, mayroong talagang threat. But the threat can be overcome. We can overcome it by ayusin natin ang pag-iisip natin. Ayusin natin ang mga paniniwala natin. Baguhin natin ang paniniwala natin. Kasi, remember, it is us who create these things in our life. Kinreate ko yan? Oo. Paano? Kung ano-ano iniisip mo tinatakot mo sarili mo. You will create more things that will make you more fearful, more afraid. Tapos sabihin mo, malas ka o minalas ka. Talaga mamalasin ka nga kung ganyan ang pag-iisip mo. Paano mo iwasan yan? Well, nagbabawas ako ng mga panunood ng mga programang puro barilan, patayan, sambalan, yung mga anong probinsya ba yun? Mga TV shows ba yun kung saan ay puro kasi talaga hindi ba nakikita natin yung pinapanood natin tapos nakikita natin sa news mo itong mga taong ito bakit ang lalakas ang loob nila na pumatay ng ganito napaka-inosente naman yung papatay nila saan nila nakukuha yung mga bagay na gano'n, yung mga idea na gano'n di ba sa mga TV programs sa mga telenovela, teleserye o mga pelikula gano'n ang pinapakita. So, yun ang nakukuha nating mga ideas. And then that actually becomes part of our life. We now execute it. We create it outside. Tapos reklamo kayo na bakit kayo minamalas o bakit gano'n ang nangyayari. Again, as I've said, we have to understand this laws of creation. Dalawa pa lang yun. Pinag-usapan natin ngayon. Wala na tayo oras. 10 minutes pa lang, 5 minutes na, tapos na tayo. So, we exist, you exist. That means we live forever. And if we live forever, we can share a lot of things na huwag tayong matakot na mawalan. Kasi akala natin, kung baka hindi ko makuha ito, paano na ako pagdating ko sa edad na ito? Takot ka pa. Anong dapat iniisip mo? Wag naman yung iniisip natin na God will provide. Hindi. God does not provide. That's another thing na gusto kong sabihin sa inyo. God gave us something once only. Minsan lang niya binigay sa atin yun. At yung binigay na yun, napakahalaga nun. And then, kung anong paggamit mo dyan, yun ang mag-i-spell ng difference kung ano man ang magiging klase ng buhay mo. Which is, sabi ko nga, God had given us the power to create whatever we want in our life. Why are we creating this pandemic? Hindi ko makreate yan. Sabihin mo, kinreate mo yan. Kinreate natin yan.
How? Ano? Ano yung mga fears natin? So ngayon, if you want to be afraid, we will add more to that fear. We will become more strong in terms of what we can do so that you will be more fearful. Ayan. Kung sabi mo, I'm not afraid. Di wala na siya. Ganun lang kasimple yan. Akala nila, lokohan lang ito sinasabi ko. Sa totoo lang, ito pag naintindihan nyo ng tama at pag lumaganap na yung ganitong kaisipan, magbabago talaga ang mundo. Remember, we are now creating a new world. We are now seeing or trying to create each world that we can come up with. Kanya-kanya tayong mundo. Hindi tayo pare-pareho in spite of the fact that we live in the same planet. Pero iba ang mundo nyo, iba ang mundo ko sa mundo nyo. Di ba? Yun na lang eh. Makita mo na may diferensya. So anong kinikreate mo sa mundo mo? Bakit siya naiinggit ka sa kanya na ang ganda-ganda na nangyayari sa buhay niya? Di ba? Kanya-kanyang creation yan eh. Sasabihin mo hindi ka nakapag-aral, siya nakapag-aral. Bakit di ka mag-aral kung gusto mong makatulad sa kanya? Pwede naman. Kung ano man yung kakulangan mo, ihabol mo. Ako nga, sa totoo lang, wala ako napag-aralan eh. When I stepped out from school, doon ko na-realize wala talagang laman ang utak ko. Kasi nga, hindi ako nag-aral, hindi ako nagbasa ng mga libro ko, hindi ako nakikinig sa mga teacher ko. Kumbaga, napapasa ko na lang pasang-awa dahil ako ay pumapasok naman everyday. So, hindi nila ako mabagsak when it comes to absences. So, ngayon, nakikita naman nila ako araw-araw nandoon. So, mayroong posibilidad na pwede ka ipasa. Pasang-awa. Naawa sa'yo. Which is okay na rin sa akin during that time. Kasi I was spending time in school. Really, I was wasting my time rather because I wasn't learning anything. Waste of time? Yes, sa akin. It was a waste of time because I knew for a fact that yung mga tinuturo sa atin, hindi ko kailangan. Hindi ko ano tawag dito, hindi ko maisip na magagamit ko. Kaya hindi ako naging interesado. So, yun ang naging pananaw ko. And doon ko na-discover. Kaya ngayon, I am more for self-education. Kasi self-education, ikaw na magturo sa sarili mo. Anong gusto mo pag-aralan? Tinuruan ka lang ng eskwelahan magbasa, magsulat, magbilang. Tapos na. Yun lang ang kailangan mo matutunan sa eskwela kung gusto mo mag-aral sa eskwela. After that, you're on your own. Kailangan mag-aral ka na ng mga kailangan mong pag-aralan na gusto mo ha. Kailangan gusto mo. Hindi yung ginawa sa eskwela na binibigyan ka ng mga subjects na ayaw mo eh. Kaya tayo talaga naging hindi tayo naging successful in our educational system. Tapos ngayon may iwas pa tayo sa nakita ng WHO ba yun? Na kung saan bagsak talaga ang grado ng educational system natin. Kasi nga talagang maling-mali ang mga tinuturo natin. Kita mo naman, anong klaseng estudyante ang napoproduce natin? Hindi marunong magbasa. Oo, nakakabasa, A, B, C, D, F, G. Hindi naiintindihan. Yun. Yun naman ang talagang magaling tayo. Marunong tayo magbasa. Marunong tayo magbasa, magbilang. Pero hindi tayo marunong umintindi. Kasi nga, English eh. Kailangan ko ng dictionary. So kung wala kang dictionary, talagang wala ka maintindihan. And that had been the process of education sa atin. Na kung saan, karamihan sa mga nag-graduate sa atin, hindi nila naintindihan talaga pinag-aralan nila. Ngayon, ask around. Sabi mo, ano ang pananaw mo sa ganitong issue? Ano ang kaon mo? Basahin mo ito. Anong intindi mo dyan? Talagang masasyak ka sa mga estudyante o mga bata ngayon. Or kahit nag-graduate for that matter. Di ba pag nag-survey sila, anong ibig sabihin ng ganito? Sino si ganito sa buhay nyo? Ay, ako kung ano-ano sagot ang madidinig ninyo. Ano ang ibig sabihin yan? Talagang walang alam tayo as a one. Kaya kailangan palitan ng kultura. So marami tayong ayusin eh.
So sabi ko nga, itong Kamalayan, ay talagang I started noticing about this pandemic dahil ito nga ay acting nakitang but wala na tayong oras ngayon. We will continue next week. So tayo ay magpapaalam na sana ay meron kayong katanungan na aking pwedeng pag-aralan at pwede ko sagutin sa susunod nating pagsasama. So with that, I'd like to say thank you. Magandang kamalayan ulit sa inyo lahat. See you again soon. Enjoy the rest of the day. Thank you.